Bakit ko sinaktan ang babaeng nagmahal sa akin ng lubos? Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Max. 22 years old. At ito ang aking secret file. Year 2021, meron akong nakilalang babae na itago natin sa pangalang PK. Siya yung tipo ng babaeng gugustuhin ng lahat. Dahil bukod sa maganda na, maputi, makinis, matangkad, masiyahing tao, matinong babae. At maganda ang fashion sense. Talented na, supportive pa. Crush ng bayan kumbaga. Tinagurian nga siyang Lisa Manoban ng karamihan. Dahil bukod sa kahawig niya yun, ka-vibes niya pa. Nakilala ko siya year 2017. Pero nagustuhan ka siya nung year 2021. Nung ako na yung naging coach nila sa hip-hop. Natipuhan ko na talaga siya. Hindi ko alam pero medyo weird nung nakaramdam ako ng slow-mo nang makita ko ang ngiti niya. Napasabi ako ng, OMG, totoo ba tong nakikita ko? Para akong nakakita ng K-pop idol sa personal. Eto na ata ang babaeng hiniling ko sa shooting star noon. Shinip na kaming dalawa sa grupo namin dahil nagpapakita ako ng motibo na gusto ko siya. And then dumating yung araw ng competition. Nag-confess ako sa kanya. Halos hindi ako makapaniwala nung hinalikan niya ako sa cheeks. At ang sabi niya, "Ang cute mo pong mag-confess, Kuya Max. May pag-asa ka naman." Pagkatapos noon, hindi ako makatulog at tinadtad ko siya ng mensahe pag-uwi. December 25, 2021 nang maging kami. Maayos ang relasyon namin hanggang sa sumapit ang Feb 2022. Naging LDR kami dahil lumipat sila sa Cotabato City at naiwan naman ako dito sa General Santos City. Naging healthy ang relasyon naming dalawa dahil paminsan-minsan ay dinadalaw niya rin naman ako sa amin. Minsan ako naman ang pumupunta sa kanila. Kaya lang, dumating yung March 2023. Nawalan ako ng gana sa kanya. Distansya ang naging problema. At nagkaroon ako ng laging kasama. Nagkagusto ako sa blockmate ko na itago natin sa pangalang Karen. Kung ipukumpara si PK kay Karen, walang-wala si Karen dahil hindi siya ganun kaganda tulad ni PK. That time, gusto ko lang namang man-trip. Hindi ko naman seseryosohin si Karen. Hanggang sa inusig na ako ng konsensya ko at inamin ko ang katotohanan kay PK na niloko ko siya. Humingi ako ng pagkakataon kay PK. Pinatawad niya ako at tinanggap uli. Then April 2023. Nagkaroon uli ako ng ibang babae. 4 sila. Pinagsabay-sabay ko sila. Wala silang kamalay-malay na pinaglalaruan ko sila. One day nag-away kami ni PK at sa sobrang inis ko sa kanya, ay sinend ko sa kanya ang picture ng isa sa mga babae ko na itago natin sa pangalang Rhea.
Ipinagyabang ko sa kanya na may bago na ako. Ipinamukha ko sa kanya na walang-wala siya sa babae ko. Kahit ang totoo, better pa rin siya ron. Sabi ko, ang ganda-ganda ng babae ko, di tulad mo. Di ka naman maganda. Ang sabi ng parents ko sa'yo, pangit ka raw at pokpok ka. Hindi ko alam kung bakit ko siya pinagsalitaan ng ganoon. Siguro dahil nadala na rin ako ng emosyon ko. Nang i-message ko sa kanya yon ay hindi na siya nag-reply sa akin. At hindi pa ako nakontento. Isinend ko pa yung isang picture ng isa ko pang babae na itago natin sa pangalang Dez. May Dez pala ako. Ikaw, anong laban mo? Ilang weeks hindi siya nakapag-online at nag-chat sa akin. Nalaman ko na lang na na-ospital siya. Ang sabi, may anxiety. At ang mas matindi, may brain aneurysm. Nang malaman ko yun, itinigil ko kung ano man yung meron ako sa mga babae ko. At inamin ko sa kanilang lahat na meron akong PK. Pinuntahan ko si PK sa kanila. Kabadong-kabado ako dahil baka ipagtabuyan ako ng pamilya niya. At lalong-lalo na, ipagtabuyan niya ako. Pero, tinanggap niya pa rin ako. Hindi pa rin siya nagbago. Ganun pa rin siya sa kung paano ko siya nakilala noon. At dun ko na-realize na mahal ako ni PK. Nangako ako sa kanya na babalik ako sa dating ako. Kaya't nagtiwala uli siya. Then July 2023, nagkaroon ako ng affair sa best friend niya rito sa Jensen. Naitago natin sa pangalang Greca. Naging coach nila ako sa sayaw. At puro kasinungalingan ang mga ina-update namin ni Greca sa kanya. Kaso ang members ko, kilala si PK at loyal sa kanya. Sinumbong nila kung ano ang mga ginagawa namin ng best friend niya. Kasama na rito yung humihiga si Grepa sa lap ko. Minsan umuupo, sweet kami. Minsan naghahalikan. Wala eh. May distansya. Yun ang problema. Kaya ang ginawa ko ay nakipaghiwalay na ako ng tuluyan kay PK. At itinuloy ko ang relasyon namin ng best friend niya na si Greca. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko kung bakit ko ipinagpalit yung babaeng matino sa babaeng nilandi lang ako ng isang araw. Kung tutuusin, kahit kuko ni PK hindi nangalahati sa ganda ni PK. 2 days na kami ni Greca nang nakita ko si PK sa General Santos City. Kasama ang kapatid ko at ibang barkada. Hindi pa rin siya nagbabago. Maganda, sexy, mukhang malinis, mabango. Lahat ng tao halos nakatingin sa kanya dahil sobrang attractive niya. Nanood siya ng practice namin at doon ko napagtanto na sobrang tanga ko. Umuwi si Greca noon. Siguro dahil nahihiya siya sa kanyang best friend na si PK. Medyo nakaramdam din ako ng kirot sa puso nang makita kong may nagbigay ng bouquet kay PK. Kinagabihan, hindi ako umuwi sa bahay. Nagpakalasing ako. Pinuntahan si PK. Nagmakaawa ako na wag niya akong iwan. Mahal talaga ako ni PK.
Binigyan niya ako ng huling pagkakataon. Hiniwalayan ko si Greca at sinabing hindi talaga siya ang mahal ko. Then bumalik na si PK sa Cotabato. Namimiss ko siya palagi. Kaya paminsan, nakakapagsinungaling ako sa kanya. Sinasabi kong matutulog na ako at dapat matulog na rin siya para sabay kami. Pero ang totoo, nakikipag-inuman lang ako sa bar at may mga babae. Minsan ay naisumbong ako ng kapatid ko sa kanya. Bakit mo na naman ako niloloko, Max? Ano bang kasalanan ko sa'yo para gawin mo sa akin to? Nagkukulang ba ako ng pag-uunawa sa iyo na mahal kita? Saan ba ako nagkulang? Ano ba? Then I said, bakit? Andito ka ba every competition ko? Di ba wala? Paki mo kung nagiinom ako at may mga babae. Wala ka namang karapatan ah. Nainis ako. Binlock ko siya. Kinabukasan, nag-message ako sa kanya. Sabi ko, hindi ko nararamdamang sinusuportahan mo ko. Umalis ka na sa buhay ko. Kung hindi mo kayang gawin yun, wala kang kwenta. Then kinabukasan, nag-reply siya. Ako pa ang hindi supportive pagkatapos kong ibigay sa'yo lahat? Bakit makakasali ka ba dyan kung hindi ako tumulong sa'yo? Sinusuportahan kita financially. Pinaparamdam ko sa'yong nasa tabi mo lang ako kahit malayo ako. Binibigay ko sa'yo lahat, pati allowance ko, tapos sasabihin mo sa akin na hindi kita sinusuportahan? Ikaw, ano bang sinasakripisyo mo para sa akin? Ipinaglaban mo ba ako nung inaway ako ng mga kaibigan mong babae? Ipinaglaban mo ba ako sa mga magulang mo? Di ba wala? Nandyan ka ba nung may sakit ako at kailangan kita? Di ba nandun ka sa mga babae mo? Naisip mo ba ako habang ginagawa niyo yung mga kababuyan ninyo ng kaibigan ko? Ang dami mong pagkukulang sa akin pero kahit kailan, hindi ko hinanap sa iba yung mga pagkukulang mo. Paano mo nagagawang sakta ng girlfriend mong nagsasuffer sa sakit niya? Paano ka nakakatulog ng maayos niya? Pagkarinig ko lahat ng yun ay hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Dahil totoo naman. Ang babaw lang pala ng dahilan ko para saktan ko ang babaeng nagmamahal at tinatanggap ako ng buong buo. Hindi na siya active sa social media accounts niya at nalaman kong na-admit siya. Nag-alala ako sa kalagayan niya dahil wala kaming matinong pag-uusap kung ano ba talaga kami. Chinat ko ang pinsan niya kung nasaan ba siya at sinabi niyang, "Huwag mong sasabihin na sinabi ko sa'yo to." Ibinilin kasi sa akin ni PK na hindi dapat sabihin sa'yo, pero na-admit siya. Tinanong ko kung saan. Tinanong ko rin kung inatake na naman ba siya ng brain aneurysm. At ang sabi ng kanyang pinsan ay, "Hindi Kuya Max, may leukemia si PK. Ayaw niyang malaman mo yun dahil wala ka raw karapatan para dun." Nang marinig ko yun, parang pinagbagsakan ako ng langit at lupa. Hindi ako makatulog kay iisip sa kanya. Isang araw nalaman kong na-discharge na siya, chinat ko siya. "Kumusta ka niya?" Sinin lang ako. Sabi ko, "Replyan mo naman ako." Then she said, "Ano ba Max, tigilan mo na nga ako." Then I said, "Ayoko, hindi kita titigilan. Mahal na mahal kita, please wag mo akong iwan." Then she said, "Hindi na ikaw yung Max na minahal ko. Tigilan mo na ako. Ito naman yung tama, itigilan natin to. Magagawa mo na lahat ng gusto mo kahit ilang babae pang pagsabay-sabayin mo, pwedeng-pwede na. Huli na ang lahat para sa paghingi mo ng tawad. I sacrifice my own happiness just for you.
Sinayang ko yung buhay ko sa'yo. Kung alam ko lang na magkakasakit ako sa pagmamahal mo, sana hindi na lang kita minahal. At sana hindi na lang kita nakilala. Umalis ka na. Hindi na kita kailangan. Hindi ko alam kung anong isasagot ko. Nagkasakit siya dahil sa akin. Ilang araw pang nakalipas, mas lalo kong na-realize na mahal ko siya. Yung boses niya, yung lambing niya, yung pangungulit niya, lalong-lalo na yung ngiti niya. Lagi ko siyang ini-stalk at mas lalo siyang gumaganda. Naging better siya simula nang mawala ako sa buhay niya. Kitang-kita kong masaya na siya. Unti-unti nang nawawala ang lungkot sa mga mata niya. Masaya na lang din ako dahil lumalaban siya. Pero hindi ko mapigilang sisihin ang sarili ko dahil sinayang ko yung taong walang balak sukuan ako. Yung taong nagstay sa mga panahong tinalikuran ako ng lahat. Yung taong naging nanay, BFF at BF yung treatment na ibinigay sa akin. Kung pwede lang na maibalik ko lahat ng pagkakamali ko, na maitama ko yun, hindi ko na sana siya sinaktan at niloko. At kung naririnig niya man to, ang gusto ko lang sabihin ay patawad. Patawad, mahal. Alam kong hindi mababayaran ng kahit anumang kasalanang nagawa ko sa'yo. Sana'y makahanap ka ng lalaking mamahalin ka ng tama at tatratuhin kang parang prinsesa. Sana'y alagaan niya ang babaeng naging parte ng buhay ko. At minsang ginawa rin akong mundo. Sana maging masaya ka sa kung ano ka ngayon. At sana gumaling ka niya para makapagsayaw ka na uli. Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Max. At ito, ang aking secret file.